Hello po, nasa lesson 19 na po tayo ng ating pag-aaral sa beginning your new life. Ang topic po natin is spiritual warfare. Ang key verse po natin ay makikita sa so 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5. Basahin ko po. For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal but mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imagination and every high thing that exalted itself against the knowledge of God and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. So sa spiritual warfare po, pag-usapan po natin kung paano tayo nakikibaka at dito ay pag aralan din natin kung paano natin uh, kilalanin nyo 'yung kaaway natin. Uh, mayroon tayong tatlong kaaway at pag-uusapan din natin kung ano 'yung iba't ibang uh, sandata o uh, na mga gamit o proteksyon natin laban sa kaaway natin. Pag-uusapan din natin kung paano i-overcome yung ating mga ating laman at paano maging higit na magtatagumpay, no? Remember always that God has a promise that we are more than conquerors. So sa mga bagay sa sa topic na ito ay pag-uusapan natin ang mga bagay na naghahatid po sa atin ng katagumpayan sa atin pong pakikipaglaban bilang mga Lesson 19, Spiritual Warfare o sa pakikibakang spiritual. Sa linggo po na ito ay basahin po natin itong mga verses na ito no? at i-memorize po natin itong scripture na dapat natin i-memorize. Madyo mahaba-haba po yan pero maganda pong i-memorize ito. For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imagination and every high thing that exalted itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5 When we become a Christian we are enlisted in the army of the Lord bilang isang army ng Panginoon kailangan natin na uh, makikibaka there is no neutral ground dito mga kapatid ibig sabihin hindi ka pwedeng maging sibilyan, no? kailangan mo talaga maging army at ang lahat ng Kristiyano ay suma sumama o sumali dito sa tinatawag na spiritual battle noon tayo pinanganak sa karian ng Diyos, hindi pa tayo dinala ng Diyos sa langit, di ba? Pero iniwan tayo dito sa mundong ito para magkipabaka against the kingdom of darkness. Pero hindi tayo bin, bin, uh, nilagay dito na wala tayong uh, sandata na kaakibat nito. Ang kailangan natin is we need to fight the battle. Kaya nga sabi ng Matthew 11.12, And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of God suffered violence, and violent take it by force. Kung titingnan po natin, tayo po'y nakikibaka. Kung titingnan po natin, tayo ay nandito sa isang tinatawag na spiritual warfare. But there's a good news. Hindi pa tayo nag-umpisa, pinramis na sa atin ng Panginoon na mananalo tayo. No? Pinramis na niyang mananalo tayo. Because God is our captain. He is a captain of our salvation. Kung hindi tayo magigib up, we will really win. Because the battle is already win By the Lord Jesus Christ All we have to do is To participate and do the part that we can Kasi si Jesus Christ ay hindi pa natatalo sa anumang uh, labanan At kailanman hindi siya matatalo Ngayon, ano po ang gusto kong iparating? Simple lang po If we will just endure and follow the plans of God We will win But if we will give up Kung tayo po'y uurong Hindi promise ang panalo para sa atin no, Hindi tayo mananalo we are losers because we never continue. Because it's what is necessary here is win in winning this battle. We have just to continue. Second Timothy chapter two verse three to four. Yung number one na question, no. Kailangan natin kilala yung kaaway natin. Though therefore in your hardness as a good soldier, tignan yun binanggit sa atin soldier tayo of Christ. No man that warreth entangled himself with the affairs of this life, that he may please him who had chosen him to be a soldier. <clears throat> so tinawag po tayo mga sundalo Kaya po, nararapat lamang na kakilalanin natin yung kaaway natin upang sa ganun alam natin kung paano natin sila gapiin. Ngayon, ito na, tatlong kaaway na maaring uh, hindi natin nakikita, no? Minsan iniisip natin ang kaaway natin ang jablo, but actually mayroon tayong tatlong kaaway. Una is ang jablo. Yun po yung sinabi ng 1 Peter chapter 5 verse 8. But how can we overcome them? The answer is to resist them. No, resist the devil and he will flee from you. Yun po yung sagot kasi ang demonyo in Jesus name lang layas na yan, wala yung kapangyarihan sa iyo. Pangalawa, yung mundo, itong sanlibutan, hindi yung world itself, no? But the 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 common practices of this world. Ano 'yun? Fornication, adultery, immorality, kabaklaan, katumbuyan o ano man 'yan, ito yung worldly, no? Kalaswaan, pananamit na hindi maganda. This is all the worldly thing. Yung worldly music, the, the things of this world, how this world is uh, uh, doing things. That's what the world means. So ano ang dapat palang gawin, Pastor? Do not love the world. No? Huwag ibigin ang sanlibutan. Yung mga gawang makasanlibutan, huwag gawin. No? Don't conform to it. Huwag sumang-ayon sa sanlibutan ito. Ano yung sumang-ayon? Same-sex marriage, umayon ka na rin. Which is conformity to the world. Do not conform to the world, but be ye transformed by the renewing of your own mind. Another is don't be friend of it. Huwag makipagkaibigan sa mundo. Hindi sa mga kaibigan natin sa tagalabas. But what it means is, Don't be friend with these worldly styles, no? Kung anong fashion nakikiuso ka na rin, hindi hindi tayo nagkaiba sa kanila. Remember that 20% of the people in the world is walking the different life and 80% are going what is fashion or what is the common. Kung ano yung common, yun yung ginagaya ng mga tao at hindi na rin sila naiiba sa ibang mga tao. Don't live with the majority. Live with the minority. No? Ano yung pamuhay ng minority? Living a style or living the lifestyle which is uh, aligned to the Word of God. Hindi in the world. No? Pangatlong kalaban natin, humarap ka sa salamin, ang makita mong mukha, yan yung kaaway mo. Flesh, yung sarili natin. Yung itong laman natin, no? Itong sariling kagustuhan. Gusto ng spirito, manalangin. Gusto ng laman, matulog. Gusto ng spirito, magfasting. Gusto ng laman, kumain. Gusto ng spirito, magsimba. Gusto naman ng flesh, pumuntang mall. Kaya, paano natin kalabanin ito? <coughs> Simply lang po. Transform our mind and have the mind of Christ. And another point, walk in the Spirit. Another, crucify the flesh. Sa anong paraan? Fasting, prayer. No? This is the way to crucify the flesh. Do not allow our flesh to be governed, to govern us. No? Remember that the battlefield, ito po ang pinakamaganda, is in your mind. Ang battlefield, ang battlefield po, ang pakikibaka na sa isip po yan natin. No? Kung talo ka sa isip mo, talo ka talaga. Kung panalo ka sa isip mo, panalo ka. So ano po ibig kong iparating dito? Simple lang po ang point na gusto kong iparating. Hindi po siya mahirap. Our outer world governs by our inner world. Or ibig sabihin, the outer world is the byproduct of our inner world yung isip natin kung ang isip natin hindi nagbabago yung resulta na nakikita natin sa labas hindi yan magbabago pero kung ang isip natin ay nababago expect na ang nasa labas ay magbabago no poverty is just created by person in his mind ah uh, kakulangan scarcity lahat, lahat ng mga bagay na yan karamdaman it's just dominated by our mind no kasi sinabi nga sa ng isang pag aral ni Ron Hubbard 70% of sickness of man is a psychosomatic illness ibig sabihin mind commanding the body kaya minsan, iniisip natin, ang isip natin ay madalas gumagawa ng masama. Sinasabi, talo ka na, kawawa ka. And what happened? Talo ka talaga at kawawa ka because that is what the mind is commanding us. But if we will just cling to the word of God, we are more than conquerors in Christ Jesus. So, ang mind natin is the doorway for the enemy to enter into our territory. Papasok yan dyan sa ating isip at maglalaro na yan. To pull down the strongholds. When we allow negative thought or temptation to linger in our imagination that contradicts the words of God, it becomes a stronghold. So, pag pumasok na yan sa isip natin, magkaroon na tayo ng temptation, negative thought na, tapos magre-rely na tayo doon. And what will happen? Talo ka na. It is through this device that Satan can overwhelm you with fear, torment, sickness, and defeat. No? Remember this one, fear, torment, sickness, and defeat. Sa isip lang po yan. Diyan po pumapasok ang diablo eh. Diyan siya naglalaro eh. Minsan papasok siya doon at lalaroin yung isip natin at ididisip tayo. As soon as we realize we have allowed him, we need to cast him out before he gets a chance to fortify those thoughts and feelings. Pag dumating man niyang pag-iisip na yan, then cast it away. In the name of Jesus, wala siyang kapagyarihan sa'yo. Number three, just as if as was received by the serpent's cunning, your minds may somehow be led astray From your sincere and pure devotion to Christ. 2 Corinthians 11 verse 3 sa NIV version po na Biblia. Number four, Lies can bring you into bondage that can set you free. Or lies can bring you into what can set you free? The truth. Ang katotohanan po magpapalaya sa, sa atin. No? The truth will set you free. Philippians chapter 4 verse 6 to 8 Ang word na think po ay reference to concentration, increase in strength, or focus on So, ang tanong ko, saan ba tayo ngayon nakafocus? Baka sa problema. Sana hindi sa problema. Pero ang Biblia po ay nagbigay sa atin ng listahan kung saan po tayo dapat nag-focus. Ito po, number one is, think on true. Number two, honest. Number three, just. Number four, pure. Think on what is pure. Number five, lovely. Number six, good report. Huwag po kayo manood ng TV Patrol madalas o di kaya ano yung 24 oras o yung mga balita na hindi maganda. Continue. Kasi kung masamang balita yan, darating din talaga yan sa'yo, aabot din yan sa'yo. But mostly, focus your attention on good report, virtuous, praiseworthy. Kaya po ang suggestion ko po, kung meron po kayong Facebook at ang madalas nakikita nyo sa Facebook ninyo, sa timeline ninyo, mga balita masasama, i-unfollow nyo po yan, yung mga taong ganyan na nagbabalita ng mga masasama. And start to think on what is positive. So maglagay kayo ng mga uh, inspiring message mura dun sa biblical quotations, di ba? O di kaya maglagay kayo ng mga quotations mula kay Jim Rohn, o di kaya kay Bob Proctor, o di kaya mula kay Chinkitan, no? Yung mga positive thought. Another application, no? Kumuha po kayo ng 3x5 inch card at isulat po ninyo ang lahat ng mabuting ginawa ng Diyos sa inyo. At kung darating man ng panahon na atakihin tayo ng Diablo, yung uh, sa pamagitan ng mga negative thoughts at subukan tayong i-discourage at ilayo tayo mula sa Panginoon, basahin niyo po ito, no? Ito mga good things and start uh, to visualize your things before the Lord. Ito po ang maganda kasi eh. Ayon po sa pag-aaral ng mga neuro, neurologist, sabi po nila na our mind, no, itong isip natin, cannot entertain two thoughts at the same time. Hindi ka pwedeng mag-isip ng dalawang bagay sa parehong panahon. Pwedeng kasunod 'yan. So if you are thinking on negative, you can never think on positive. So what will you do? Shift your mind from negative to positive. Ngayon, 'tong isip ka na ng positive, makakalimutan mo ang negative. Karon po ang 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 kwanya niyan, eh, ang pamamaraan niyan. Ano sabi ng Isaya? Sa number 6 po tayo, no? I will keep him in perfect peace whose mind stayed on thee. So ang pinakamaganda po kung ang isip natin ay nakatuon at nakatutok sa ating Panginoon. Ngayon, sabi po natin dito is, uh, put on the whole armor of God. Tama po ba? No? Meron pong medyo nagkabalik na dito sa answer ko. Sundan nyo lang po ako uh, kasi may mali po dito sa dalawa. No? After reading Ephesians 610 to 18 fill in the blanks. Number one, helmet of salvation helmet of salvation. Number two po, breastplate of righteousness. Breastplate of righteousness. Number three, mali po itong sagot ko dito, no? Hindi ko po ito na-edit, I'm sorry. Loins girded with truth. Truth po ang sagot dito. Truth. Number four, sword of the spirit. Number five, shield of faith. Ang shield ay faith. Number six, fit should with the preparation of the gospel. Fit should with the preparation of the gospel. In order for the armor to do uh, any good for us, what must we uh, what must you do with it on a daily basis? Ang sagot po is put it on. Isuot po. Wag kasi remember this, hindi lang automatically nandyan agad yan. Kailangan mong isuot. You have to spend extra effort to have it. Kasi hindi mo lang pwede ilagay yung salvation na wala kang gagawin. No? You have to do something. Helmet of salvation, your mind to be guarded. No? Yung salvation na kaligtasan na pinun sa atin, yung righteousness na yan, hindi lang automatically righteousness dumating sa atin. No? We have to work it out. So, put it on. Put it on. Number seven. What will happen to the enemy's attacks on our lives if we remain faithful to God? Kung maging faithful tayo sa Panginoon, ang sinabi doon, No weapon that is formed against thee shall prosper. Walang, walang, walang weapon o walang, ano ba, sandata ang ginawa ang Diablo na magpa-prosper sa atin. Talo yan lahat, no? Because we are more than conquerors in Christ Jesus. So we are winners kung halimbawa, atin pong gawin ang mga bagay na Now, another point po paano natin i-overcome yung flesh natin? Kasi ito yung pinaka nakakatakot na kalaban. Itong laman natin. Kasi hindi ito kayang i-rebuke in the name of Jesus. Knowing that our own flesh is probably our greatest enemy, it is important to understand how it wars against us. So kung titignan natin kung paano ito nakikipag-away sa atin at alamin natin kung paano ito uh, talunin, then for sure we will win. no If we do not control it or our flesh, it will control us. No, kung hindi natin i-control ang ating flesh, ang flesh ang magkocontrol sa atin. So basahin natin yung James 1:13 to 15, mababasa natin, no? Are we tempted by God? Ang just ba nagtitempt sa atin? No. What causes us to be tempted? The answer is our own lust. No, nagkaroon na tayo ng lust, no? Yung lust natin o yung desire natin ay madudrone away tayo doon. What will happen? We will be tempted and later on it will bring forth sin and the sin will bring forth death. So what does sin bring? Death po. So in 1 Corinthians, we find that every temptation we face, the Lord has made a way of escape. The answer is escape. Kung halimbawa may dumating man ang mga temptation at palag, talagang nakikita ng Lord na hindi mo kaya, the Lord made an escape. But sometimes, we allow ourselves to engage to it. No? Halimbawa, pagpubuyfriend ang Arabo, Which is not really, uh, alam nyo na kung ano ang resulta niyan. No? Alam nyo na kung anong resulta. Hindi naman lahat ng Arabo ay pareho. But what I mean, kung may pamilya ka sa Pilipinas at magbo-boyfriend ka ng Arabo, for what reason? Ikaw lang pinipirahan yan. So, God already made an escape for you. But sometimes, nandoon na tayo. Minsan, nagre-rely na lang doon. Di ba? Kling na lang. So, wala na. Wala na, wala ka na magagawa. No, no. Hindi ganon. God has given us the freedom. God has given us the liberty and you can escape that kind of temptation by the grace of our Lord Jesus Christ. Number three. According to the corresponding scripture, last five ways you can keep your spiritual man strong. Paano mapalakasin ang spiritual man natin? Number one po is praying in the Holy Ghost. Pray in the Holy Ghost always. Kung gusto mong maging malakas, sa pananampalataya, pray in the Holy Ghost. Number two po, reading the Word. Basahin ang salita ng Panginoon kasi hindi tayo magkakasala pag basahin natin ang salita ng Panginoon. Number three, walking in the Spirit. No? Number four, attending church regularly. Pag-attend ng church. Number five, fasting. So ang mga bagay po na ito, pag atin po itong gagawin, for sure po, you can defeat the enemy and you will become strong to face them by the grace of God. Another promise po na napakaganda is ganito. <clears throat> the Lord promised us that we are more than conquerors. Tingnan nyo ha, hindi ka lang conqueror, hindi ka lang nanalo. We are more than. Higit ka pang nananalo. Because the victory is guaranteed if we continue to abide in the Lord. Hindi naman tayo nakikibakay ang Diyos na kasama natin. Basta kasama natin ang Diyos, hindi tayo talunan sa pakikibaka because God is with us. Romans 8.27 Nay, in all things we are more than conquerors through Him that love us. 1 John 4.4 He that is within you, uh, greater is He that is in you than he that is in the world. So, greater po yung nandito sa ating kisa na sa mundo. So, the seven forms of adversary Uh, from Romans 5, that cannot separate us from God. Mga bagay na hindi po makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Una is tribulation. Number two is distress. Number three is persecution. Number four is famine. Number five is nakedness. Number six is peril. And seven is sword. Ang mga bagay na ito ay hindi po makapaghihiwalay sa atin. So, ano man ang makapaghihiwalay sa atin sa Diyos, tayo na po mismo ang magdagpili niyan. Kasi walang hindi pinahintulot ng Diyos o ayaw ng Diyos na tayo malayo sa kanya. But I will tell you, we can defeat the enemy if we will always cling on God. As a summary, no, as enlisted soldiers in God's army let us fight the good fight of faith. We must be able to endure hardness as a good soldier and not become entangled with the affairs of this world. Kailangan tayong maghanda, kailangan tayong magpalakas, at huwag tayong magpatali sa mga bagay na makasanlibutan. Keep your eyes on the prize. Tingnan natin yung gantimpalang hinahanda sa atin ng ating Panginoon. Remember, this world will pass away, but that which we cannot see will remain forever. While we look at not at the things Which are seen, but the things which are not seen. For the things which are not seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. The promise of God, eternal life, we cannot see them. The heaven that He has promised, we cannot see them. The, the abundant life that He promised us, we cannot see them in our naked eyes. But I will tell you, it is real. It is visible from the perspective of God. Hindi mula sa atin, but mula sa I will tell you, mananalo ka kapatid basta magpatuloy ka lang sa paglilingkod sa Kanya at ang buhay natin ibigay natin sa ating Panginoon. Lastly, living your life this week, memorize 2 Corinthians 10, verse 3 to 5. I-memorize po natin yan no? at patuloy din natin i-review yung mga verses na atin ang na-memorize. At tingnan po natin ang Book of Acts. Pakinggan natin ang ating Panginoon sa ating listening room time guide. At tingnan natin kung ano ang gusto i-reveal ng Diyos patungkol sa sarili niya. Pangalawa, ano ang ituto, itinuro na sa atin na painan patungkol sa Christian living. And lastly, titingnan din natin kung ano yung gusto ng Diyos na ipagawa para sa atin. Sana po tayo ay maging malakas sa ating paglilingkod sa Diyos at huwag tayo magpatalo sa demonyo sa sanlibutan, at maging sa ating laman o sa flesh natin. Sila yung mga kaaway natin, kung higit man natin na kaaway ang ating laman, alam kong tayo ay panalo dahil kasama natin si Kristo na siya magpapalakas sa atin. God bless po at magandang araw.